Baktas. Baktas, besh. Gawin ito siya. Init kayo. Oh, Yakult. Madira, Yakult. Doy. Malagya kag Yakult. Init kayo. Ha? Tagsing ko. Tagsing ko lang. Gutom na din. Gutom na. Nagkaki sila. Wala 20 na. Ang hapon, may tao. Lugay ka ayaw. Launa. 1:30 na. 1:30 na hapit. Wala paghihapon mi naka. Nakapag-check-in naman po mi sa kiosk. Pero ang backdrop wala pa kawalay tao. Wala pa mi nakapag-lunch ni 1:30 na. Gutom na, bes. Lugayo. Ano man. Yan namin sa Kalibo. Waiting na lang ni Sama ang baggage. Wala pa. And ano din siya. Nakipakita sa inyo. Wait lang. So easy lang. Padulong ang Boracay. Kailangan ay naka-attach ng transport services. 200 pesos only. Kindly look for me lang siya tomorrow, Mama Jessie po. In Station 1 po, pag nalakad naman kayo makikita nyo doon. Near Yellow Cup po siya. And then, lunch will start from 11 to 1 p.m. Don't forget to bring kasabi and it's free po siya. Amazing! Natay free lunch tomorrow. Nakaganito na kayo passes tomorrow ha, sa may Astoria. Sige, sige, sige. Okay, Mama Jessie. Sige, name mo? Jessie po. Ay, Jessie! Yes, po. Thank you, Jessie! Okay, nanami sa taxi. Nag-hire na lang mi og taxi. Padas po nang ubi. Nag-hire na lang mi taxi instead na mag-van na 200
Ang van is 200 pesos per head, tapos ang taxi is 1,000. 1,000 per car. So, van sana kami, kaya lang puno na, so we have to wait. So, nag-change na lang kami, taxi na lang. Bala na 1,000. At least inclusive na doy boat transfer. Okay. Inclusive na boat transfer sa 1,000. So, let's go! Time check tayo. Time check is almost 5 p.m. So, mga 6. Hello, may hapon. Meter niya kami. Pag 1,000, sa amin, linis lang kami, 800. Porsyento lang kami niya sa 800. Kasi sa kumpanya to. Sige. Sige. Wala ito na videohan na itong pag-enter sa Alice in Wonderland. Alice in Wonderland ba to? Tama na? Alice in Wonderland. Yeah! Abot na gyud me! Aliday! Hi! Abot na gyud! Very good. Easy lang. No hassle, no doy, no? No hassle. And okay lang. Except lang kay Manong na nagpa-metro. Nagpa-metro sa taxi. Pero okay lang. Ay, Diyos ko Lord, now I know nganong mahal ang ilahang pamasahe diri guys. Kay ang ilahang gasolina, oh my goodness, perti ka mahal. Sa Kalibo, pila ang per liter? 49? 49 at 49 pesos. Tapos Almost 50. almost 50. Tapos dito sa Boracay na 59. 59, 57. Oh my goodness. Sa Tagum guys, tag 38 tra. Mahal kayo, kaya ayun, di na kami tumawad. And dito kami naka-check-in sa Alice in Wonderland. Bali, adjacent lang siya ng La Carmela. And per night namin is only 1,288 without breakfast. Ito po yung room namin. Room tour po tayo. So, ito yung door. Door nila. So, pagpasok mo, aray. Ayun. So, pagsulod nimo, on the right side, na siya mga cabinets, then na ay lababo. Sa mga lababo. Di ko kabalo mag-room tour. Sorry ha. So, mga cabinets, ang sudlanan, putangan og shoes. I think man siya, oy. Saan siya na? Room tour pa ko niyo man. Tapos na ay ref. Then mga essentials.
cabinet. Okay, let me. Cabinet. Tapos, on the left side, upon entering dito na side, is the CR. Hi guys! It's your mirror. Hagardo na kaayo, kalat na kaya akong buhok. My goodness. Tapos dito, clean naman. Then, shower my bathtub. Yun. Hot and cold. Yes. Oh. Same. Same. Ay, bibidyan. Wait, nakaanhin na magod ni last time. Masa to na year, 2013. Tapos dito, dire gihapon mi nagstay. So, gitiman-an na mo. Mo lang gihapon. Same. Then, kanina ay table dire sa right side. Then, na ay TV. Then, na ay, that side na ay veranda. May aircon. Then, sa left side na si Andodra nagpahayahay, gira kaayo. Queen size na bed. Then, na ay mirror na pod. Oh, hi. Sus, kagubot na gyud sa akong buhok. Mala na. Basta kay nakaabot ra gyud mi. Then, dirita sa may veranda. Kani siya, pag mugawas ka din hiya guys, kay pangitip man, uy. Ay, hindi na ako ma-open. Sa man ay, hindi na ako ma-open. Basta, inigawas ninyo din Igawas ha, veranda. Imong silingan sila Carmela. Silingan mo sila Carmela. Tapad lang ang building. Very nice. So, may na lang kay gwapo gihapon ang room and limpyo. Same lang gihapon last time. Kaya wag gyud mi nag-research kay wala mi nagtuo na makadayon mi as in 3 days before travel date. Tsaka mi naka-decide na sige, push na lang nato. So, bali, plan / 50% plan for 50% unplanned na trip. Planned siya kay nagpabook mi og ticket. Bali, naa naman goy flight from Davao to Kalibo. So, tapos promo pag yun, nagpabook mi online, nagpabook mi daan, pero wala mi plano mo biyahe. So, ayun, 3 days ago, nung Monday, nag-decide mi na, sige, push to na lang natin yung trip. Sayang naman yung ticket. So, ayun, hindi kami nakapag-ready, hindi kami nakapag-research kung anong gagawin namin. So, good luck. Wala. Chill na lang tayo dito, guys. 4-5 days. So, ayun. Wala nang view. Wala nang view ngayon kasi gabi na. It's 8 o'clock in the evening. So, manihapon sa siguro mi ani or unsa man. Ugma na lang ko magpakita sa inyo sa mga views or unsa ba. Ha? Unya, ako na i-close ang vlog oy kay aron mag-daily ta, char. So kadto lang guys, daghang salamat kaayo sa pagpamati pagtanaw. Sa mukha gid na ako oy. Sige, bye guys. Good night. Bye-bye. Tulog sabi. Good night.